Hi guys! Sa video na to, pag-uusapan natin ang pinakamagandang build para kay Ling. At syempre, explanation na din para mabigyan ko kayo ng reason kung bakit ito yung build para sa kanya. First ay movement speed items. So tatlo na movement speed items ang bagay kay Ling. Ito ang Tough Boots, Warrior Boots at Swift Boots. Tatlo ang sinasuggest ko kasi ang itemization ay situational naman lagi. Tough Boots kung maraming control effects o magic damage ang kalaban, Warrior Boots kung maraming physical damage, Swift Boots para mabilis attack speed para sa farming sa early game at madaling makakapag-recover ng energy. Second item naman natin ay Windtalker. Maganda ito kay Ling dahil meron itong 40% attack speed para mas mabilis ang farming niya, 10% critical chance para mas madalas ang critical damage, at 20% movement speed na din. Importante pa rin ang movement speed kay Ling kasi dagdag mobility ito sa kanyang ult para maitutok natin sa gitna ang kalaban para mabigyan natin ng CC or crowd control. At ang sa tingin ko na pinakamalakas na attribute na naibibigay ng Windtalker ay ang kanyang passive na nagbibigay ng extra damage every 3 to 5 seconds. Maganda ito kasi pwede itong mag-critical strike sa kalaban, lalo na kasi enhanced ang crit rate ni Ling dahil sa kanyang passive na nagbibigay ng times 2 critical chance. Third item naman ay Berserker's Fury. Nagbibigay ito ng plus 65 physical attack na mahalaga sa mid spike ni Ling at 25% crit rate na kapag i-times 2 natin dahil sa kanyang passive, meron na tayong 50% crit chance. Ang susunod na attribute sa tingin ko ay ito ang pinakamalakas na attribute na naibibigay ng item na ito, kaya natin to naging second core item. Ito ang unique attribute na plus 40 critical damage. Mahalaga ito kay Ling dahil ang critical damage lang niya ay 140% dahil sa kanyang passive. Hindi tulad sa karaniwang hero na 200% ang critical damage. Compensation kasi ang minus 60% critical damage sa times 2 crit rate ni Ling. Ang passive naman ng Berserker's Fury ay nagbibigay ng 5% extra physical attack for 2 seconds kung nakapagbigay ka ng critical strike sa kalaban. Nung bago pa lang si Ling magkaroon ng revamp sa kanyang skills, kinonsider ko ang Scarlet Phantom kaysa sa Windtalker. Ang Scarlet Phantom kasi nagbibigay ng mas malaking crit rate at mas mabilis ang attack speed na naibibigay nito kumpara sa Windtalker. Ang passive kasi ng Scarlet Phantom ay nagbibigay ng 30% attack speed pag lagi kang nakakapagbigay ng critical strike sa kalaban. Since ang passive ni Ling ay nagbibigay ng times 2 crit rate, kailangan lang natin ng 50% galing sa items para maging 100% ito. So kung idagdag natin ang crit rate ng Scarlet Phantom at Berserker's Fury, meron na tayong 100% crit rate. Ibig sabihin, sa bawat basic attack o second skill ni Ling, lagi tayong may critical strike sa kalaban. Lagi din ma-activate ang passive ni Scarlet Phantom dahil dito. Pero nung nag-experiment ako kung asan sa dalawa ang mas malakas ang damage, ang Windtalker ang nanalo at dahil yon sa passive niya na magic damage. Fourth item naman natin ay Endless Battle. Ito ay nagbibigay ng maraming attributes pero di ko na lang iisa-isahin kasi hahaba ang video natin. Pero ang highlight dito sa item na ito ay ang kanyang passive. Ang passive ng Endless Battle ay nagbibigay ng extra true damage sa basic attack pagkatapos mong mag-cast ng skill. At ang true damage na ito ay according sa 60% ng physical attack na mahalaga din kay Ling para meron siyang pang burst. Ang problema kasi sa hero na ito ay kung madalas mo na siyang gamitin, mapapansin mo na hindi siya pure burst assassin tulad kay Karina, Amon, Gusion, Lancelot, etc. na agad humihiwa ng malaking damage sa HP ng kalaban. Itong si Ling ay may pagka DPS burst kaya nangangailangan siya ng burst damage. At ang Endless Battle ang tumutubad sa kakulangan na attribute ng hero na ito. Fifth item naman ay medyo situational na. Originally, ang sinasuggest ko ay Malefic Roar dahil ito talaga ang pinakamalakas na physical damage item sa late game or kung gusto mong mag-situational item sa 6th slot mo. Pero kung nakapag-snowball ang team nyo o gusto mong mag-pure damage ang Ling mo, sinasuggest ko ang Blade of Despair. Nagbibigay ng 160 physical attack at dagdag din na damage ng passive ng Endless Battle, plus 5 movement speed para sa overall mobility at mobility na din sa ult.
at dagdag 25% physical attack sa loob ng 2 seconds pag 50% HP below na ang kalaban. Pero kung magpipili ka between Blade of Despair at Malefic Roar, kung gusto mong mag-defensive item sa 6th slot, Malefic Roar pa rin ang suggestion ko. Ang 6th item naman ay situational na talaga. Pwede kang mag-immortality para dagdag tapang or second chance para sa hero mo. Pwede mo din to ibenta para i-switch mo sa Winter Truncheon. Athena Shield kung masyadong malakas na ang magic damage ng kalaban. Pwede din Rose Gold Meteor kung gusto mo ng magic defense at the same time dagdag damage. Pwede din Sea Halberd kung malakas ang sustain ng kalaban at dagdag attack speed na din. Pwede din Corrosion Sight para dagdag bilis sa attack speed kung gusto mo ng mabilisang farm or mabilisang pagpatay ng lord or base ng kalaban. Pwede mo na lang din ibenta ang boots mo para sa mga binanggit kong items. Again, mga situational talaga lahat yan. Overall, ito naman yung final na itemization ko sa kanya. So that's it for this video. Sana nagustuhan nyo. Palike naman o pa-heart o pa-share. Subscribe or follow for more contents. Salamat! Every cloud has a silver lining. Where the light shines, flowers will bloom. Fortune favors the bold.